ano, may mga lansan pang ito dyan. Okay. Huhulugin dyan. Grabe, nak ng patatas. Talagang sirang-sira. Di ka na makasya dyan. Pati tindahan. Wasak. Di na na siya magpinagyan. Okay lang na siya. Di na dirahan. Grabe. Ay, bawat step ka, hindi mo mabigat ang itlog ko. Ay, wala. Sorry. Itlog yung... Nagdaga kasi ako. Ito lang ang itlog. Imagine kung gaano kalakas. Talagang wala. So, nahulog yung ng semento galing sa firewall ng kabila.